Mahigit 20 barangay sa Pampanga nalubog sa baha dulot ng high tide na sinabayan pa ng pag-ulan. Narito ang report. Nakararanas ng pagbaha ang mga bayan ng Masantol, Macabebe at San Simon sa Pampanga, base sa tala ng Office of the Civil Defense Region 3. Ayon sa OCD3, aabot sa 2 hanggang 3 talampakan ang baha sa nasabing lugar. There are 23 flooded barangays po, pero mostly dahil low-lying areas po sila and due to high tide po ang reason din po ng flooding po natin. No? Ang cause ng flooding natin, of course, yung pag-ulan ng Kefabian, no? At ngayon naman sa Habagat, mula pa nung pagpasok ng rainy seasons, ang PDRIMC ay nakapaghanda na. No? May mga kanya-kanyang kahandaan ng bawat opisinang concern, like meron na tayong stockpiling ng mga canned goods at saka bigas. Pinakamalalim ang baha sa bayan ng Macabebe. Ayon sa MDRRMO, 10 barangay ang nakararanas ng pagbaha. 3 hanggang 4 na araw na itong nararanasan. These are mostly the low-lying barangays of the municipality. Binahang kalsada sa bahaging Barangay Maria sa bayan ng Macabebe. 24 oras ang monitoring ng otoridad. Meron naman daw nakahandang evacuation center kung kailangang lumikas. As of 2 p.m. kanina, itinaas na sa orange alert level ang lalawigan. Joan Punsoy, Balita Amyanan.